Yes, yes. Yon mga toy, welcome ulit sa panibawang fishing adventures natin. Samahan nyo ako mga toy, magdadalaganting tayo dito sa may buhayang bato. Yun, gagamitin natin ito mga toy, oh. Yung bigay ni Michael Borak. So yun mga toy, pasensya na po kayo mga toy kasi matagal-tagal tayo nakapag-upload. Grabe, tinamaan ako ng trangkasa mga toy. 3 araw akong nakahiga lang, grabe. Huling araw kasi mga toy, grabing sobrang init. Pasensya na nga pala kay Kabingwit, di natin masyadong nakasama sa bakasyon na dito sa Maynila. Yun, pasensya na po. So yun mga toy, bali samahan nyo ako dito mga toy, dito tayo. Ito, krusnada ko mga toy na batuan dito. Yun. Yan. Magta-try lang ako mga toy kasi hanggatin na ng kamay ko eh. Kahit medyo masama pa rin pakiramdam. Tara mga toy, mga na ito mga toy, mga alas 4:30 na. So yun, try natin, hindi na masyadong mainit. Yun, tara. Ayan mga toy, itong gamit natin. So yun, samahan nyo mga toy. Mamaya magka-shoutout tayo mga toy. Sana may makuha tayo. Yes, 1-0 tayo. Yun. Ayos mga toy. Pang-upload din tayo mga toy. 1-0 tayo. Walang represent talaga ito mga toy, itong softbait ko na to. Yun. Ayos. Galing. Good size pati mga toy. Thank you Jesus. Oh grabe. Toy, thank you. Yun. Ganda talaga ito mga toy. Ito talaga mga toy. Yan. Yung soft bait na tumatay, itong paddle tail na to. Kasi 2 inches lang mahaba nito matoy. Yan, yung ginamit ko lang yung ulo nung binigay sa akin ni Michael Borak. So yun, sana may video tayo. Tingnan natin matoy. Thank you, thank you. Ayun, may video pala. Ayos, thank you. Oh no! Sayang mga katis, sumabit. Ay, nako. Pero di bali, yung ulo lang, meron pa naman extra na matay. Wala lang ang katulad yung ulang binigay ni Michael Borak. Sayang. Try natin ulit ito matay. Sayang ni Michael Borak matay. Para kaya pa lang, dadalawang isip akong bumaba. Parito mo ito yung magandang pagdalagan doon kabila. Ibang finishing natin yun. Knife fish sana pang sisig. Matay, doon tayo sa last na pisto natin matay, doon tayo sa kabilaan na yun, may likod nung bangka. Ayun matay, shoutout tayo. Shoutout kay Marix Vlog, yun shoutout Kachoy. Easy Adventures, yun shoutout Kachoy. Rami John Vlog, yun shoutout. Anglers TV, yun shoutout Kachoy. Shoutout kay Prince Pabarlan, yun shoutout Kachoy. Saldo H TV, yun shoutout. Danny Babs Vlog, yun shoutout. Pitunggo TV, yun shoutout. Jason Alas Vlog, yun shoutout Kachoy, thank you. Philip Robles, yun shoutout. Chief Alan Vlogs, yun shoutout. Kabiwas TV, yun shoutout. Riding Thunders TV, yun shoutout. Winchester Frog and Fish, yun shoutout. Kabiwas TV, yun shoutout. At Baron TV, yun shoutout Kachoy,
Bata TV Vlog, yun, shoutout. Pasensya na, Noy, yun. Yun, maraming salamat mga toy. At sa mga gusto magpa-shoutout nga pala, pa-comment na lang po ulit. Thank you mga toy. Yun, tara mga toy, maganda pa tayo. Bali, try pa natin, baka sakali madagdagan pa to. Thank you Lord, nakaisa na. Yan. Itong kursanada ko. At syempre, special shoutout tayo mga toy. Shoutout kay Richard Reyes Badong. Yun, shoutout ka Choy. Maraming salamat. At syempre sa mga IT department ng FGI family. Yun, maraming salamat sa inyo mga Toy. Sa walang sawang panonood sa aking channel. Thank you mga Toy. Lang pagdadalag, kailangan matyaga ka lang pabalik-balik. At shoutout kay Roberto Gonzales. Thank you ka Choy. Maganda mga toy. Wala na kasi tayong magandang Kita nyo yung mata yun. Grabe mga tiyan, laki yun. Hindi na puruan mga to. Sana maabot ba ito, isum natin. Pangit itong hook natin mga toy. Yan mga toy. Yung normal na lang hook na to mga toy. Yung kasing ano, kasing laki nito. 1 inches lang mga toy yung ano. Ayan o. Yung laki. Parang pangkarpa na lang. Hindi na siya mahaba. Sana. Ay. Sayang. Grabe, dalawang strike yan mga tayo. Yung isa, pakain doon. Pag malaki mga tayo, pag na kumagat talagang hindi na tumatalon eh. Pumapasag na lang. Hindi niya na kayang tumalon. Sobrang laki. Medyo nag-high tide kasi. Pero kung di nag-high tide to mga kayo, ganda nito. Yun mga tay, bali pagpasensya nyo naman kayo, nakaisa lang tayo. Sayang kasi mga tay, yung dalawa mga tay, hindi natin nadali. Hindi nadali nung mga replacement natin na ano, na paddle tail natin. Maganda sana mo to yung piano talaga, yung binigay ni Michael Bora.
Sayang kung di sumabit mga to. Di sana nadali natin yung dalawa dito ng strike. Kung malaki yun mga to. Ay, naku. Ayan mga to. Pasensya na po. Bali, upload ko na lang ito mga to. Maraming salamat sa mga nagtyagang nanood. At bawi ako mga to. Susunod. Thank you po. Bye bye. See you next vlog po. So yun. Maraming salamat. At may pangsahog na. Isahog na lang ito mga to. Thank you po.